Isang magandang hapon po mga kabalen. Welcome ho sa isang special na edisyon nito pong ating CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po para maghatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, mapagkakatiwalaan at mapakikinabangan. Kaliwat kanan ho itong mga balita na atin hong napapanood, naririnig at naramdaman. Kaugnay ho ng mga lindol, gaya ho ng nabanggit ko dun sa morning edition ng ating program kanina. Nung Sabado, niyanig din tayo ng lindol, naramdaman as far as Kalumpit, Bulacan. At ito po ay ika nga bahagi ng mga series. Magkakasunod talaga kahit sa Davao Oriental, na dyan ho nagsimula yung sa Cebu, La Union, sa loob lamang ng isang linggo. Para po pag-usapan, mga kabalen, mahalaga yung ating topic ngayon. Para pag-usapan yung kahandaan natin pagdating ho sa lindol, makakasama ho natin sa ating programa ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office. Hindi si POSCO, CDRRMO, ang hepe po ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Wala pong iba kundi si Sir Raymond Del Rosario. Isang magandang umaga, sir, at magandang hapon, sir. Welcome ho sa ating programa. Magandang hapon po sa inyo, Sir Justin, at sa inyo pong mga tagapanood at tagapakinig. Apo. Sir, alam ko busy kayo, lalong-lalo na ho ongoing itong syempre yung activation ninyo. Kumusta ho yung CDRRMO sa kasalukuyan? Ano ho yung mga nagiging aktibidad ng ating tanggapan, sir? Well, needless to say, talagang sunod-sunod po, no? Yung ating mga activities at mga responses na ginagawa natin ng CDRM office, since alam naman natin yung naging mga parada ng mga bagyo sa mga nakaraang mga buwan at linggo, no po, no? And then it seems na ngayon naman ay mga sunod-sunod, no, na mga pagyanig naman o paglindol sa iba't ibang mga bahagi ng Pilipinas naman. So, ngayon po ay talagang we are exerting all the efforts, no, ang DRM Council po, Apo. para magbigay ng mga awareness, mga kaalaman sa ating mga kababayan o sa ating mga nasasakupan, no, patungkol lalo na dito po sa mga posibleng mga lindol na posibleng makaapekto dito po sa ating AOR, no po, no? Alam naman natin na ito pong lindol ay talagang wala pang teknolohiya Apo. ang nakaka-detect kung kailan talaga, anong oras, no, yung pangyayari pong ito. So talagang napakahalaga po na yung mga programa natin sa disaster preparedness, lalong-lalo na yung mga paghahanda natin sa mga ah, posibleng paggalaw ng lupa, yung Apo. tinatawag nating the big one, ay maano po natin, ma-remind natin yung ating mga kababayan. Opo. Sir Raymond, pag-usapan natin yung karanasan ho natin sa syudad, kaugnay ng mga malakas na pagyanig. If I remember it correctly, itong yung nangyaring April 2018, no? Isa ito dun sa mga may sasabi natin talagang malakas. Nung nangyari ito, sir, siguro pakibalikan natin ano yung naging impact din sa ating city at ano yung mga learnings natin from that scenario, sir. Yes, I think that was April of 2019. Sorry, No? 2019, yes. Yes. Uh, well, based dun sa experience natin, nung nangyari kasi yun, Opo. I think that's about 5 p.m. in the afternoon. Mm. And meron po tayong no, nagbibigay tayo ng instruction sa ating mga staff nung bigla po natin naramdaman 'yon. So nung naramdaman po natin 'yon, ang agad nating naisip is of course yung ano ba yung mga ginagawa, no? Pag Opo. pag merong ngang lindol. So alam naman Mm. po natin sa mga information education campaigns po natin, ang magagawa lang talaga muna natin initially 'pag naramdaman natin yung pagyanig ng lupa, Mm. paggalaw ng lupa o mga lindol ay yung duck cover and hold, no? So Yes. yun yung pinaka-importante po na malaman natin, no? Kasi kung talagang malakas po yung intensity dun sa lugar na Oo. kung nasaan tayo, ay Mm. talagang hindi ka po talaga kasi makakatakbo o even makakatayo, lalo na kung tumaas na yan ng intensity 5 above, no? Oo. Ay mahihirapan ka ng tumayo. So yun po yung ano natin is we have to duck, we have to cover and hold on
for their life, no? So during that time, actually nung nasa ilalim ako ng mesa nung habang nag-brown out, no, namatay Opo. yung ilaw, and then may naririnig tayong naghuhulugang mga gamit. No? Mm. So I was thinking, ito na ba? When I say ito na ba yung pinaghahandaan nating the big one? Yun po yung unang ah, pumasok sa ating isipan, no? Mm. Fortunately, it turned out na hindi yon po, Oo. ano? And unfortunately, merong ibang lugar ang Mm. talagang tinamaan, no? Particularly yung Porac, no? So Opo. before po ng pangyayari naman na yon, ay very Mm. active po tayo, no? Noon Mm. pa, since the establishment of the CTDRRM office, ay naging Mm. advocacy na natin yung magbigay ng mga kaalaman Opo. sa ating mga nasasakupan patungkol sa iba't ibang mga hazards. At isa po yan, yung the big Mm. one, no? Or yung paghahanda sa mga earthquake na ginawa nating advocacy or kinampaign po natin, no? Sa pamamagitan ng mga pag-participate doon sa mga activities Mm. din ng national government like the nationwide simultaneous Opo. earthquake drill. So Mm. bumaba po tayo, hinikayat natin yung mga communities, yung schools, yung mga barangays, even yung mga families, no po, no, Opo. na mag-participate upang makapag-practice, no po, no, Mm. makapagplano pati, no, kung sakaling dumating nga itong Oo. mga ganitong mga pangyayari. So yun po yung lagi nating nire-reinforce at Opo. lagi nating nire-remind sa ating Mm. mga nasasakupan, no, dahil sabi ko nga, yung earthquake kasi talagang hindi kagaya ng bagyo na we have days Yes. to prepare for it, no, unlike kung magkaroon ng earthquake, kung meron Mm. man ay segundo lang siguro yung nung mga technology kung meron man. Mm. Opo. Sir Louie, Sir Louie, Sir Raymond, Sir Louie tuloy nasanay ako na laging si Sir Louie yung Sige, Sir Luis, ha? Wa Sige, sir. paneke kasing interview yan kaya ni karet ang traffic Grabe po, situation. wawa ka Opo, ng anyway, traffic, wawa. madalas nating napag-uusapan, Sir Raymond, ito hong mga anong tawag dito, itong mga baha. Sanay tayo, no? Madalas tayong bisitahin ng bagyo, Central Luzon, Pampanga, being parts of it being catch basin. Sa atin, especially the southern part, alam natin binabaha yung San Yeah. Nicolas, ibang mga lugar. Yes. Nandun na eh. Kumbaga, diyan pang halano sa biyanta mo, we can say na meragul taking albog at impul kemponduan na mo makanyang kanita panayang makalbog. Opo. Pero itong earthquake na to is something na parang hindi ganun taon-taon talaga or kung maranasan man natin, especially yung malalakas, hindi ganun ka-regular. Kaya minsan iniisip natin, may mga nakausap din ako over the weekend, no, na parang dati napapanood lang natin sa pelikula, dati nakikita lang natin yung mga ganito or nababalitaan natin. Pero ngayon parang palapit ng palapit, hindi sa nananakot tayo pero eto nga sabi ng FIVOX kailangan seryosohin yung mga drill. Kayo ho, ano ho yung ginagawa ninyo para talagang i-enforce din yung preparedness? Gaano kadalas tayo mag-conduct ng mga drills, saan-saan, anong mga sektor yung tinatap natin para sa gayon malaki yung galaw at mahanda natin talaga yung mga Fernandina, sir. Yes. Actually on our part, regular po 'yan, no? Yung ating mga drills na ginagawa, no? Particularly yung mga sabi ko nga, yung nationwide simultaneous earthquake drill. So, 4 na beses po nating pina-practice, no, or nagpa-participate tayo dun sa mga NCED. At hindi lang po tayo, hindi lang ang city government. As I've mentioned earlier, ang ating mga schools, meron po kasi tayong tinatawag, mga counterparts diyan, yung tinatawag nating school DRRM committees and point persons, no? So, yun po ay regular natin binigyan ng trainings, mga orientations, mga seminars, hindi lang sa earthquake kundi sa iba't ibang mga hazards din, ano po, no? Pero karamihan sa mga ating mga hindi lang sa schools, Mm. marami din tayong ina-accommodate or pinupuntahan ng mga agencies, no, not only yung mga private sectors, mga business establishments, yung binababa po natin, no, Oo. para mag-conduct nga ng hindi lang ng mga awareness orientations or seminars, kundi mga drills. Talagang hinihikayat po natin na magkaroon tayo ng drills. Bakit? Mm. Kasi yung sinasabi na nabanggit mo kanina, Sir Justin, sa bagyo, may Sanay tayo panganak-tanak yan, eh, netang wa sanay na po tayo diyan at alam na natin
kung ano yung mga gagawin. Magtitinginan lang tayo, eh most Oo. likely magkakaintindihan na tayo at alam na natin ang mga gagawin. Pero sa ibang hazards, like yung earthquake, dahil nga hindi nga regular itong nangyayari. Although according to PHIVOX, uh, 20 to 30 on the average in a day yung mga Earthquake. uh, earthquakes na nare-record ng PHIVOX, pero Oo. karamihan sa mga yon ay hindi natin nararamdaman po, no? Mm. Again, yung earthquake depende sa proximity po kasi natin kung saan yun nagsimula or kung saan yung epicenter na tinatawag, no? So Oo. depende pa rin niya kung gaano tayo kalayo at kung nasaan tayo, kung nasa ilalim ba tayo, nasa taas ng building, no? So depende yung intensity na posible nating maranasan diyan, no? So ano Mm. nga ba yung ano, kaya bakit tayo nagpa-practice? Bakit tayo simulate? Bakit tayo nagde-drill? Ang gusto natin, masanay din tayo kagaya ng pagkasanay natin sa mga ibang hazards kagaya ng mga pagbaha o pagbagyo. Ang Mm. gusto natin yung muscle memory. Ang gusto natin na pag yumanig, no, or lumindol, parang automatic sa atin, no? Automatic sa Oo. atin na magda-duck, cover and hold tayo. Mm. After nung shaking ay lalabas tayo, no? At bago tayo lumabas, mahalaga sa atin na dapat dala natin yung mga kailangan natin, no? Para kung sakali mag-evacuate tayo na Mm. magpapa-survive sa atin sa mga susunod na mga ilang araw, like 3 days, no? So yung go bag, Opo. kasama din kasi dun sa pino-promote natin na awareness or yung mga dapat ginagawa during an earthquake ay yung dapat alam din natin kung ano yung mga essential um, resources or things na kailangan nating bit-bit natin Opo. kung sakaling mag-evacuate tayo. So yung pinupush natin yung go bag, no? It's a Mm. survival kit wherein it could help you survive, no? Mm. For the next 3 days, no? So yung the big one, sabi mo nga, Mm. hindi hindi po ito lagi-lagi nating nararanasan. In fact, Oo. sa mga kung yung the big one, yung pag-usapan natin, Sir Justin, kung yung the big one, ang sabi nila, every 400 to 600 years na gumagalaw yan. No po, no? Oo. And nung huling gumalaw po ito, yung West Valley Fault, yung dating tinatawag nating Marikina Fault. No po, no? Mm. Huling gumalaw ito noong 1658. So Okey. iko-compute po natin 'yan ngayong 2025, 367 years, no, Mm. if I'm not mistaken. 367 years na po siya na hindi gumagalaw. At sabi ng mga eksperto, 'pag hindi po ito gumagalaw, ay nag-iipon po ito ng energy, no? So Okey. that's the reason why ang sinasabi nila kung Oo. gagalaw man ito, 7.2 Mm. magnitude yung energy na na ilalabas po nito, no po, Mm. no? So kung titingnan natin, 367, kung 400 years every ano, wala namang nakakasabi kung kailan talaga, ano po, no? Gumagalaw yan every 400 years. Kung tutusin mo, Sir Justin, hinog na siya. Oo. Oo. So anytime Mm. posible na po siyang gumalaw, no? Opo. Of course, hindi natin talaga masasabi kung kailan nga yun, but then Mm. again, we can prepare for it. If I may just share, Sir, yes please. Sir Justin, no? Mm. Ano ba yung mga possible scenario Oo. Oo. nung the big one, no? The big one. Sir, bago Una, tayo magpatuloy, sorry. yes. Gusto ko lang i-butt in 'to. Eto bang the big one o etong West Valley Fault na pinag-uusapan natin, eto lang yung pinaka kumbaga fault na concerning our province, 'di ba? Kasi I'm doing my research a while back. May nakita ako, yun nga, aabot siya hanggang Bulacan, southern parts, other parts of Bulacan. So sa ngayon, kumbaga, Hanggang, eto yung binabantayan natin na merong impact, may direct impact sa lalawigan or sa city natin. Tama ho ba? yes. Actually, ito po yung doon kasi nagkaroon ng study kasi no si Oo. JICA for MMDA or Metropolitan Development Authority back in 2004, no. So naano nga nila na ito yung pinaka parang yung nga hinog na posibleng gumalaw, no po, Opo. no? At hindi lang kasi ito, Sir Justin, no? Tayo, sabihin na natin in the city of San Fernando or in the province of Mm. Pampanga, wala po kasi fault line, walang Okey. nakamapa, Okey. identified na fault line in the province of Pampanga in general. Okey. Pero hindi lang kasi si West Valley Fault
ang posible na Mm. merong fault line na malapit sa atin. Nandiyan si Digdig Fault, si Okay. Zambales Fault, the Philippine Fault Zone, Manila Trench sa west. Marami. So Okay. kahit alin po sa mga yan ang gumalaw, no, depende sa Mm. lakas, posibleng maramdaman po natin dito sa province of Pampanga. Pero Mm. dito nga sa study kasi na ginawa Mm. ni JICA, ang sabi niya, posibleng itong gumalaw kasi nga 1658 pa nung huling gumalaw Yes. ito at hinog na siya ngayon. At 'pag gumalaw daw po ito, base dun sa ni-release ni JICA dun sa study po nila 'no, Mm. sabi nila in Metro Manila kasi sabi mo nga from Bulacan, actually kahit hanggang Southern Luzon yan, eh, yung Oo. umaabot yung West Valley Fault 'no. 'Pag daw gumalaw ito, at least 34,000 persons will die 'no. Mahigit 100,000 ang masasaktan, 40% daw ng mga residential building sa Metro Manila ang maapektuhan 'no. So meaning from partial to totally damaged yung Oo. mga buildings po na 'to 'no. Marami daw Mm. mga bahay ang magko-collapse, 340,000 na bahay yung mga partly damaged at about 500, mahigit na mga 500 major fire incidents yung Yes. posibleng Okay. maranasan. So kung ano mo delubyo 'no. Oo, So, dilubyo. inaano natin. So ito na ba? So we can never tell 'no. Ang inaano lang natin, kailangan ready tayo 'no. So Okay. sinasabi natin sa Metro Manila 'to, eh, kumusta naman tayo? Baka sabihin ng karamihan sa atin, malayo naman tayo, eh. Mm. Nandito tayo sa ano, sa Pampanga, eh, sa Maynila pala 'yun, 'no. So again, kung meron tayong tinatawag na intensity, depende sa proximity natin. So we're Okay. about 60 plus kilometers from Metro Manila. So ibig sabihin mararamdaman natin po ito. Do'n sa hazard map po natin, sa earthquake hazard map nung the REDI project ng MGB, ah the city of San Fernando specifically is highly susceptible to ground shaking. Ibig sabihin, up to intensity 8 and above daw po yung posibleng maramdaman natin kung Intensity 8. merong major Oo. intensity 8 and above, Opo. yung Sir Louie, posibleng sorry, maramdaman wait. natin. Sir Raymond, Ah, paano itong intensity 8 na to? Like, how do we describe this? Kasi 'di ba yung naramdaman natin o yung nakita natin sa Cebu, kumbaga para lang may scenario building at may idea yung ating kababayan. Hindi sa tinatakot ho namin kayo mga kabalen, ne. Pisasabihan tayo po ini bang kanita makapagsadyata mo po abi tayo po Sir Raymond Kenny bang kanita explain na nano talaga itang dapat tamong gawan. Importante po ining makanining data, makanining pamagsadya. Bang kanita, detang figures lang din medyo kinabahan ako yung 34,000 yung mga nabanggit po oo. ninyo sa Metro Manila. Sa atin sa San Fernando, ano yung possible, sir? Itapin po na ako naman sasabihan na ketayan the big one ito or nano ne, Oo. pero ita po, we are highly susceptible kasi siguro kin location, geographic location tamo, proximity tamo, karamihan mong fault lines ne. So nung Ginaloya, 7.2 magnitude, yung 'pag gumalaw yung, West Valley Fault 'no, Opo. posibleng up to intensity 8 um, maramdaman po natin. So, paano ba yung mini-measure yung intensity? Sabi ko nga, yung intensity kasi, yun yung subjective yun, eh. Depende yun Okay. kung nasaan ka, gaano ka kalayo, 'no? So, the difference ng magnitude, Okay. dun sa intensity, yung magnitude, yun yung energy na Okay. nilalabas nung epicenter or nung lindol, ano po, ano. Oo. Makikita lang 'yan at name-measure lang 'yan sa instrument sa mga instrumento ni, PHIVOLCS, ano po, Opo. ano. Ngayon kung yung intensity naman ang pag-usapan, yun yung nararamdaman natin, Mm. 'no, dun sa paggalaw ng lupa. So, sabi ko nga kung nasa ilalim ka at medyo malayo ka, posibleng mahina. Pero kung nasa itaas ka, say sa 6th floor, 8th floor, 14th floor, 15th floor, mas mararamdaman mo kasi mas mataas ka. So Opo. pag nag-sway yung building, no? So basically, yung intensity forecast, yung intensity 3, no, actually intensity 1 and 2, parang minsan di na natin nararamdaman yun, eh. Yung Okay. 2 parang, uy, parang nahido lang ako, parang may Oo. nandito lang na yung intensity 3 yun yung mahina pa yun, yung tinatawag nating weak, 'no?
Pag Opo. kasi umabot na ng intensity 4, yun yung tinatawag nating moderately strong. So ibig sabihin medyo mararamdaman mo na, no? Oo. Mahihilo ka na. So ibig sabihin, so you could just imagine, yung intensity 5 strong yon, intensity 6 very strong. Yung intensity 7 kasi destructive na as per PHIVOLTS. Okay. So ibig sabihin dito na Mm. nada-damage yung mga buildings, no, yung mga ibang structures, no? So, kung yung intensity 8 yung sinasabi ko, very destructive yun, no? So, Mm. ibig sabihin kahit yung mga matitibay na buildings ay Opo. posibleng ma-damage, no? So, yun yung parang ano lang binigay sa atin na parang scale Opo. ni PHIVOLTS, no? So, Mm. kung intensity 8 yun, kaya sabi ko nga kung intensity 4, intensity 5, hindi ka na makakatakbo, Oo. mahihirapan ka ng tumakbo, no? So, Mm. kaya nga talagang dapat duck, cover, and hold lang po yung gagawin natin. Now, sabihin nga natin, nasa Maynila yun, tayo, posible kasing ganun yung maranasan natin in the city Okay. of San Fernando. So, as early as now, lalo Mm. na yung mga buildings natin, no? Ang CDRM Council po, through our building official, and then yung ating engineering office, Opo. ay regular na nagko-conduct ng mga inspections yan, no? Sa Oo. sa Oo. ating mga critical infrastructures, no? So kanina lang nga nagkausap ko ang ating building official, yun din yung sinabi niya na meron silang um, regular Yes. inspection of the buildings and residential houses in the city of San Fernando. So yun yung isa. Mm. Kasi kung matibay yung kung nagfo-follow sa building code yung mga structures, no, most Yes. probably masa-survive niya, no, yung Yes. mga intensity na posible nating Mm. maranasan, no. So lalo na I think amended or updated na yung building code ngayon, Building mas code. malakas na yung mga standards at mataas na yung mga Mm. standards po nila, no. So ang pinag-usapan ngayon, how about yung hindi dumaan dun sa mga experts, no, sa mga Yes. structural engineers, sa mga architects, sa mga civil engineers, yun ba, yun yung dapat i-assess Oo. ng mga kababayan po natin, no? So dapat Mm. masigurado natin na sigurado yun. And kung halimbawa dumating nga yun, yung unang gagawin lang natin talaga is to duck, again, Oo. inuulit-ulit ko lang, duck, cover, and hold on. And then Mm. once the shaking stops, no? Grab the go bag, then Oo. labas po tayo. Labas tayo, Opo. punta tayo sa ligtas or open space, no? Opo. Maluwag na lugar. Iiwas tayo doon sa mga posibleng mga matumba. Like poste, mga puno, buildings, lalo na kung meron yung mga buildings na glass Oo. yung ano po nila, no, Mga facade bintana. nila. So Yes. iwas po tayo yung mga bintana kasi posibleng Mm. mabasag yon at mahulog sa iyo, no. So magiging Opo. sharp yung mga objects po na Mm. yon. Ano pa, ang posible pa natin gawin, dapat bago pa mangyari yon, dapat tayo sa pamilya, Yes. dapat nag-uusap-usap na tayo. Kasi Mm. most Mm. probably, most probably 'pag nangyari yung lindol, magiging intermittent or baka mawala yung signal Tama. ng mga cellphones natin, no? So kung hindi tayo makapag-communicate at halimbawa nangyari sa weekdays na kung saan nag-aaral yung mga bata, Nasa nagtatrabaho trabaho. yung mga parents, yung mga gano'n, at Mm. nagkahiwalay-hiwalay tayo, hindi tayo Oo. makatawag sa isa't isa. Dapat naka-identify na natin kung saan tayo magkikita. Oo, parang Kung rally sakaling point hindi ano? natin. Yes, dapat Mm. meron po tayong rally point. Pag-usapan natin saan ba yung safe place na pwede Yes. tayong magkita pagkatapos ng earthquake kung hindi natin Mm. makontak yung ano natin. And siyempre, dapat lagi tayong merong emergency contacts kasi baka kasi biglang magkaroon, no? So makakatawag tayo, no? And Yes. we make sure na yung ibang mga kamag-anak natin na hindi natin halimbawa yung taga ibang probinsya ay Opo. matatawagan din natin para malaman nila kung ano yung Mm. estado po natin. Pangalawa, Opo. yung go bag niya. Go Yung bag. go bag yung go bag dapat may survive po tayo ng 3 days, no? Dapat meron nitong lamang pagkain na Pagkain. hindi Mm. na nasisira, no? Yung bigas, tubig, Yes. um, yung mga non-perishable goods po, no? Dapat meron tayong flashlight na may extra batteries, meron tayong first aid kit
Kung Yes. sakali sugat tayo, no? Mm. Siyempre may charger tayo dala para kung sakaling pwede na tayong mag-charge, may kuryente na, charge natin yung ating cellphone. Dapat Opo. meron tayong whistle. Whistle, napaka-importante Okay. po nito. Kala mo ano lang, no? Oo. Whistle kasi ito kasi halimbawa na-trap ka, no, Oo. na-trap ka, kung halimbawa maabutan ka nung mga rescuers after say 12 hours or Yes. higit pa. So, kung sumisigaw ka lang, mauubusan ka ng enerhiya, mauubusan ka ng boses, no? Tama. So, napakaimportante meron kang flashlight kasi 'pag hindi mo na kaya na sumigaw, hipan mo lang ito 'no, Yes. maririnig ka nung mga rescuers. Mm. Remember yung, ah, Titanic? Kasi Yes. yung Oo. babae. Anyways, Tama. ano Oo. lang, patalastas lang yun, remember? Hindi na siya makagalaw, hindi na siya pero yung whistle, nakapag-whistle siya. So, napakaimportante po nun 'no. Sa Oo. panahong ito kailangan meron din tayong dust or gas mask 'no, Okay. mask 'no, para for our health, safety din. Yung mga Mm. importanteng dokumento, dapat meron tayong cash 'no, kasi baka walang ATM, yung mga Oo. personal hygiene kits natin, yung mga reseta natin kung nagme-maintain tayo at siyempre mga gamot 'no, at Gamot. mas maganda kung meron po tayong mapa. So yun, go bag. Yun po Okay. 'no, and Mm. again, during the earthquake, before yun 'no, during the earthquake dapat yung duck cover 'no, Opo. yun lang. Duck Sir cover 'no, Raymond, tapos umiwas 'no. oo, meron lang akong gustong itanong bago kita pakawalan. Alam ko po meron kayong pagpupulong din dahil, maraming mga paghahanda na Mm. ginagawa ano. Sir Raymond, meron akong napanood, sinasabi, paano kung nasa mataas na bahagi ka ng building? Sa atin sa San Fernando, hindi pa naman gano'n karami yung mga high-rise, pero nandiyan na rin ano, at makakatulong itong information. Do you run, downstairs or ano yung puwedeng gawin? Kasi sinasabi 'di ba, una lalabas, eh. Eh, kung nasa sabihin natin 5th floor, 6th floor, possible ba? Kaya pa ba? Ano yung, puwedeng gawin, sir? Yes, tama po. Alam niyo po sabi ng mga experts natin sa mga Mm. infrastructures, mas safe pa nga yung mga Yes. high-rise buildings 'no. Kasi yung mga design ng mga 'yan lalo na kung conforme 'yan sa Building code. hinihingi na mga Mm. standards ng, National Building Code, ay mas safe po 'yan 'no. Kasi may mga technology sila na inaano diyan Oo. na Yung iba yung may building roller, ay eh, 'no? Oo. yes, may roller yung mga 'yan, may iba't iba pang mga design 'no. Mm. So mas makakaano. So yung again, the cover and hold lang. Now, when the time comes na kailangan mo ng mag-evacuate, tama po kayo, hindi po tayo dapat gumagamit ng elevator, Okey. stairs. Use the stairs. Mm. Bakit? Kasi nga baka mawalan ng power nasa nasa Elevator ka. elevator ka, Oo. ma-trap ka dun, worse, bumagsak yung elevator. So Oo. use the stairs lang po. So kahit gaano kataas yun, kailangan natin i-ano yun na remember yung 9/11, hindi rin sila Yes. gumamit ng elevator, stairs lang kahit gaano kataas yun. So yun po yung dapat natin gawin para mag-evacuate. And then once on the ground or sa ground Mm. level, punta lang tayo dun sa designated evacuation area po nila or dun sa mga Mm. open spaces po Okey. nila. Dagdag ko lang, Sir Raymond, bago kayo lumabas, make sure hindi na wala na yung pagyanig. So tama yun, duck, Yes, cover, hold, 'wag tatakbo agad. 'Pag naramdaman yung yes. lindol, agad tumatakbo. Sir, panghuli na lang, ano na lang yung gusto niyong iwang, mensahe rin sa ating mga kababayan, lalo na ho ngayon, eto, pinag-uusapan natin, maganda na yung handa tayo and paulit-ulit na lang pero at least, reminder na lang ho, sir, sa ating mga manonood. Yes po. So inuulit ko lang po 'no, ngayon 'no, dahil napakaraming mga hazards, napakaraming mga posibleng mga bagay na posibleng magdulot ng disaster sa atin 'no. So puwede po natin itong mga paghandaan lalo na po yung pinag-usapan nating earthquake ngayon 'no. Una, yun nga, i-check po natin yung integrity nung ating, bahay, yung mga bahay or mga structures po natin 'no. Pangalawa, gumawa po tayo ng emergency plan. Ngayon na habang, wala pang nangyayaring earthquake, ngayon na habang normal pa ang sitwasyon. Pag-usapan na natin kung halimbawa mawalan ng, signal yung mga cellphones at, nagkahiwa-hiwalay po tayong magkakapamilya, dapat pag-usapan natin saan tayo ligtas na lugar na puwedeng magkita 'no, at dapat naka-ready po yung ating tinatawag na go bag, yung ating emergency kit 'no, that would, help us survive, for
3 days, no? Yun po yung mas pinaka-ano po natin na gawin bago yung isang lindol. Habang nangyayari naman ang lindol, wala po tayong ibang gagawin kundi yung duck cover and hold. Huwag po tayong tatakbo. Una, siyempre, huwag tayong magpanic, no? Dapat we remain calm and dapat uh, focus tayo kung ano yung nangyayari or yung situational awareness natin. So we do the duck cover and hold, and once the ground shaking stops, doon po yung time na umalis tayo, mag-evacuate po tayo doon sa loob ng building. So kung nasa mataas na building po tayo, huwag po tayong gagamit ng elevator, gumamit po tayo ng stairs, no? At pag nasa labas na po tayo, um, punta tayo sa open space or designated assembly or evacuation area kung ng building na po, no? And then i-check po natin yung mga kasamahan natin kung kumpleto tayo, no? And then after that, we coordinate with the authorities, no po, no, kung safe na ba na bumalik sa building or kailangan tayo mag-proceed sa mga evacuation centers. At pagkatapos naman po nun, dapat ready pa rin tayo, no? Every now and then, Correct. dapat ready tayo. Mag-participate po tayo sa nationwide simultaneous earthquake drill, no, na binibigay ng mga lokal, ng mga DRMOs, ng mga schools, at ng mga companies, no po, no, na uh, para magkaroon po tayo ng mga preparedness actions or measures, no po, para mapaghandaan at masanay po tayo sa mga dapat ginagawa during an earthquake. Apo. Ayan, maraming salamat Sir Raymond Del Rosario. Sir, pahabol lang. Merong mga nakikita sa post yung mga ibang LGU, Metro Manila of course, ano, na namibigay sila ng go bag doon sa kanilang mga constituency. Tayo ba, posible ba itong mangyari kahit lang doon sa mga kababayan nating salat sa buhay? Kasi minsan parang sabihin nila, ang hirap din mag-prepare ng delata, pagkain, kung yung mismong kakainin mo today, hindi mo rin mahanap kung saan. So meron po bang ganitong efforts din o pinag-aaralan na? In the past years, Sir Justin, nagbigay na po tayo. In fact, tayong unang nag-demo ng GoBag, Okay. no? At nagbibigay na tayo in the past years pa nung pagkatayo pa lang ng ating opisina, no? Yung huli po natin pagbigay is nung sa mga ano lang, sa mga targeted ano po lang muna to, no? It was in 2023 if I remember correctly, no. Opo. Ngayon po kasalukuyan na nag-aano po tayo, we consider again, no, to replenish yung ating stocks nung mga yon. At of course magbibigay po tayo so dun sa mga vulnerable sectors po natin para meron lang silang parang template Opo. kung ano ba yung laman ng go bag, no, and then syempre i-replenish po nila yon every now and then. Okay, maraming salamat po Sir Raymond Del Rosario, ang hepe po ng CDRMO sa siyudad ng San Fernando. Sir, mag-ingat ho kayo lagi at saludo kami sa inyo at sa inyong team dahil alam namin sa mga ganitong panahon, kayo ho talaga yung unang-unang rumiresponde. Ingat lagi sir at maraming salamat. Maraming Yan ho. salamat po, Sir Justin. Okay, thank you sir. Yan ho mga kabalen, si Ginoong Raymond Del Rosario ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng siyudad ng San Fernando. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig dito sa ating naging talakayan. Naway nakatulong ho yung mga impormasyon na ating naibahagi at muli iba po importante ho yung may alam tayo sa kahandaan. Importante na ready tayo kahit wala pa, hindi pa nangyayari dahil anytime, gaya nga lang nabanggit ni Sir Raymond, ay posibleng dumating ang mga pagyanig. Muli, Justin Dizon po at maraming salamat para po sa CLTV 36 News. Skip the scroll and stream, at the 36 News stream. Kasama si Justin